Magandang umaga po mga kaibigan. Tayo po ay nasa isa na naman pagtatanghal sa ating po namang tapatan sa Aristocrat. Meron tayong mga pag-uusapang issue. May kinalaman po naman sa ating mga manggagawa. For your information, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, umabot na sa 1,140,226 ang mga na-deploy na manggagawa from January 1 to June 30 this year. Ito po ay more than half of the 2,112,331 for the whole year of 2016. Yung remittances patuloy na lumalago at sinasabi po naman na nakalampas na sa $15 billion mark as of June 30 this year. So kung magpapatuloy yung trend, we will hit $30 billion by December. Normally kasi, ang sinasabi dyan ay mayroong pagtaas ng remittances every November and December. Okay? Sinuri ko rin po yung datos na nilabas ng Bangko Sentral at sinasabi po naman na noong 2013, 8.5% of the gross domestic product ang nagmula sa foreign remittances at umabot sa 6.5% ng gross national income. So mahalaga po ang kontribusyon ng ating mga manggagawa. Kung magpapatuloy yung trend na 1,140,226 ang nakaalis na sa unang bahagi ng taon, we have more than 6,000 Filipinos leaving the country daily. Okay? So kung meron kang mahigit sa 6,000 umaalis sa bawat araw, lalabas na merong 6,000 pamilya ang nawawalan ng ina o ama sapagkat nangingibang bansa. May survey na ginawa some years ago and I believe hindi pa rin nagbabago yung trend. Ang rason bakit umaalis ang mga manggagawang Pilipino, iniiwan ng pamilya at mga anak ay una, mapag-aral ang mga anak ng maayos, higit sa napag-aralan ng mga magulang. Hindi na kailangang sumali sa wawawin na mananalo ng kotse, ng bahay at ng ₱1,000,000. No? O tataya sa loto. Pangalawa, magkaroon ng sariling bahay. Okay. Yung kahit gaano kaliit pero masasabi nilang naipundar. Ang extreme case nito ay yung nakikita natin sa Mabini, Batangas na Italian village. Magandang mga bahay, walang nakatira. At ang pangatlong dahilan ay pagkakaroon ng kapital upang mayroong maging hanap buhay kung sakaling manirahan na sa Pilipinas. Pero anong hanap buhay ito? Tricycle, jeep, at iba pa. Pero gano'ng ka-stable yon, hindi natin alam. So let's start our discussions this morning. We're joined by experts sa iba't ibang larangan. Kasama natin si Attorney Roseny Fangco. Siya po ay mula sa Office of the Undersecretary for Migrant Workers Affairs ng Department of Foreign Affairs. We're joined by a program director, program officer of International Organization for Migration, si Casco. We're joined by Janette Alberto, who's a nephrology nurse sa New Jersey. Magbabahagi siya ng kanyang karanasan. Kasama rin natin si Ginoong Gratela mula sa Movement to Enhance PDOS. We'd like to find out bakit kailangang ma-enhance yung PDOS. At kung magdaragat naman ang pag-uusapan natin, we're joined by Leonardo Servidad of the Apostleship of the Sea. Nangako po mga kaibigan si Administrator Hans Leo Cacdac. So we have to add another chair. He has finally arrived. Okay? Dito po kayo sa gitna. Sandali po. Anyway, we just began. We'd like to find out kay Administrator Hans Leo Cacdac ng OWWA. Ano po ang pinakahuling datos natin sa ating mga manggagawa
na tinutulungan so far? Mr. Administrator. Uh, Marami tayong klaseng mga programa at mga datos in terms of mga natulungan natin. Pero yung text message na natanggap ko sa iyo, Sir Melo, ay patungkol sa reintegration. Kaya siguro nandito rin si Rick ng ating IOM and reintegration program, kasi ito yung flagship program natin para mabigyan ng pagkakataong makauwi at kumbaga makapagkaroon ng pangkabuhayan yung ating mga nanunumbalik na mga OFWs. And dalawa yung programs essentially ng OWWA sa larangan na ito. Una yung Balik Pilipinas, Balik Hanap Buhay program. Ito yung for returning distressed workers. And magandang balita dito in a sense na una, napagpasyahan OWWA board 2 months ago na gawing from a 10,000 peso non-cash livelihood benefit grant, no? Ay ginawa ng OWWA board sa liderato ni Secretary Silvestre Bello III, ginawa niyang 20,000 peso cash livelihood grant. And the good news here that I could tell you is from a number of beneficiaries numbering 3,888 in 2016. In the first half of 2017 alone, ang beneficiaries ng Balik Pilipinas, Balik Hanap Buhay ay 6,009. So if you look at the figures, in the first half of 2017 alone, we've almost doubled, around 50-60% increase from the 2016, the entire 2016. So in other words, maraming na biyayaan, maraming nagkaroon ng programa patungkol dito. The second reintegration track ng OWWA ay yung Enterprise Development Livelihood Program that we have in partnership with Land Bank. Ito ay hindi grant. It's a 100,000 peso to 2 million peso loan facility with 7.5% per annum interest. So that's less than 1% per month interest. And may collateral requirement. Around 1,500, this is a 5-year program, so 1,500 have been given this benefit. Around 1.3 billion pesos have been released to these 1,500 beneficiaries. Example nitong mga klase ng programa nito, halimbawa an OFW who wants to return and set up, for instance, a livestock business. Poultry o babuyan, and nakapag-loan ng, let's say, 500,000 to 1 million. And the last point I could make about reintegration is we are developing, kasi meron ka ng 20,000 peso cash livelihood grant on the one hand, and then meron kang 2 million maximum loan facility on the other hand. Parang wala tayong sa gitna. So we are developing a micro-lending program with Land Bank around 50,000 to 300,000 pesos. And the other thing I could mention is yung patuloy naman ang ating mga welfare program efforts. For me kasi sa OWWA, dalawa ang flagship program natin, yung reintegration and then yung welfare program that we perform assisting OFWs, distressed OFWs in coordination with DFA. The reason why I was late is because we just came from awarding an OFW from Sultan Kudarat. Tumalon siya sa building and nasugatan siya sa panga niya at saka sa paan niya. And pinagagamot po natin siya ngayon. But in addition to that, yung insurance company and the recruiter here have given her a $3,000
3,000 US dollar financial assistance package. So, nag-awarding pa ng cheque sa office ko ngayon at kaya't nahuli ako ng konti. So, both the welfare and reintegration programs are in full swing. If there's anything else, Sir Melo, that you would want to know, I'd be free to respond to those questions. Yes. One basic question. May pera pa po ba ang OWWA? Right now, we have 19.4 billion pesos standing fund. The OWWA budget was increased for 2017. We have allocated around almost 3 billion pesos for 2017 because we have upgraded many of our programs, scholarship and livelihood. And the other good news is kasi effective 2017, we are co-sharing the amount with GAA. With the Congress. So for 2017, 400 million ang makukuha natin from the GAA. For 2018, by the way, budget processes natin ngayon, we will get around 900 million from Congress, GAA. Okay. So malaking relief ito for us. But just the same, ang approach kasi natin ngayon ay hindi lamang itenga ang pera ng OWWA, at least a part of it sa bangko, kundi ilabas yan sa mga miyembro. Okay. Kaya't sabi ko nga kanina, for the first time in OWWA history, pumalo ng 3 billion pesos ang budget natin for 2017 sa allocation. Very well. Attorney Fangco, you come from the Department of Foreign Affairs, Office of the Undersecretary for Migrant Workers Affairs. Ano po yung karaniwang problema ng ating mga manggagawang nasa ibang bansa? Iba-iba, sir. Yung pinakamarami? Ang Top grosser. pinakamarami siguro is repatriation. Recently, we have repatriated more than 8,000 distressed workers from Saudi Arabia. Big chunk of our ATN fund is used for funding the repatriation of our distressed nationals so that they can go back to the Philippines. Some part of the ATN fund is also used for the shipment of remains. We also do welfare assistance. Marami po tayong programa din po. Katulad ng OWWA, marami po tayong programa para sa ating mga overseas Filipino workers abroad. And meron pong binigay ang Kongreso sa atin na ATN fund and legal assistance fund para po gamitin po para sa mga programa ng foreign service post natin para sa OFW. Once you say it's ATN, it's assistance to nationals, right? Yes, sir. Okay. So you have a separate fund for people in need abroad, right? Yes, sir. Okay. So how long does it take for your office to act on complaints kung merong mga pag-abusong nagaganap, let's say sa isang tahanan sa Singapore o sa Saudi Arabia? Sa Saudi Arabia, usually ang pumupunta po sa amin, kasi malaki po yung Saudi Arabia. Tapos naralaman lang natin usually na may pang-aabuso na nangyayari kapag nasa Facebook. Kasi may nagmo-monitor din sa amin sa Facebook. Tsaka kung pumupunta ang pamilya nila sa UMWA, within 24 hours, pinapasa po natin ang complaint sa Foreign Service Post, either Jeddah or Riyadh. Tapos, action ka agad po yung Foreign Service Post. So, depende po. Kung nandyan sa Riyadh area lang yan, Riyadh Province, within the day, within 2 days, ma-actionan po yan. Ma-actionan. Opo. Okay. Pero katulad ngayon, merong sinasabing global economic meltdown. Anong tingin ng Department of Foreign Affairs sa status ng mga manggagawa sa iba't ibang bansa? Alam naman natin, yung Saudi, meron silang programa to nationalize their employees. Anong impact nito? Merong isang insidente na naman sa North Korea, nag-testing ng bomba yung magaling na mama roon, endangering 50,000 of our compatriots in South Korea. Ito po ba nababantayan ninyo? Yes, sir. Nababantayan po natin yan. Yung Emiratization, yung Saudization, yung nationalization, yung mga programa ng mga host governments natin na nagtitreten sa jobs ng ating mga OFW, binabantayan po natin yan. There was a time when we were in coordination with the BSP, we were reporting to them kung ano na yung impact ng
pagbagsak ng presyo ng langis sa mga OFWs, binabantayan po natin yan. Marami po tayong mga kababayan na nawala ng trabaho, so uuwi na sila dito sa Pilipinas at tinutulungan po natin sila in terms of ano ba ang pwede nilang magawa pag uwi dito sa Pilipinas. Nagkakonduct po tayo ng financial literacy, nagkakonduct po tayo ng iba't ibang mga seminars before they go home. At nire-refer po natin sila sa OWWA para pagdating po nila dito ay meron po silang mapagkakakitaan din. Okay, mabuti po kung ganun. Rick, sa inyo, sa International Organization for Migration, nababantayan niyo ba kung ano nagaganap sa iba't ibang bahagi ng daigdig? Definitely, Melo. No? Kaya nga, before this year, we just finished a project with the Philippine government on migration crisis management. No? We developed tools para yung mga frontliners natin, hindi lang abroad, kundi dito sa home office, ma-manage yung different types of migration crisis. No? Maraming movement and returns na tinatawag nating forced returnees, no? Arising from different crises. Alam natin, mga gera, pandemic, global financial crisis, crackdown of irregular migrants, no? Terrorism, no? At iba-iba pang collective crisis. No? Kaya recently, ongoing, is the continuous support of IOM to the Philippine government on the reintegration program. No? Because we see that there are opportunities to cause yung mga voluntary returnees as well as really respond to the forced returnees, no? Na other than really the OWWA extending all the usual welfare and humanitarian response, no? You can advance all this effort into a real reintegration, no? Since kanina din, nung bago ka mag-umpisa, Melo, in-emphasize mo yung impact ng remittances. No? Actually, ironically nga na ang daming crisis sa mundo, marami ding umuuwi. But at the same time, it only goes to show how the world market really prefers the Filipinos at the worst of times, no? Na nananatili yung stronghold natin sa market, no? Although of course, kailangan din i-analyze ano ba yung content nung increase sa market, no, in terms of skill content, Okay. no? Ano ba yung volume, no? But the thing about it is malaki ang potential ng remittances if you harness them into development, no? Na makapagtaguyod ng katulad nga ng sinasabi ni President Duterte na nire-reiterate niya rin yung mga sinabi ng mga unang rehime na we should really develop the employment and local market and Okay. the investment climate para magkaroon ng opportunity mas salo o yung mga umuuwi, no? Okay. And this is the one best way to prove that governance makes sense, no? Okay. So sa aming pananaw sa IOM, dapat suportahan yung ganitong perspektibo dahil kahit yung ibang international bodies, no, like the World Bank, ADB, IMF, napakataas ng growth rate forecast sa Pilipinas, no, compared to many other countries, no, about 6 to 7%, no. If only to really bank on that growth, no, there are already also indicators na pagka hindi natin tinrabaho yung reintegration, baka may kakulangan, ma-feel yung brain drain, eh, no? Kailangan ng mga industry din yung mga best workers natin, no? Kailangan bumalik sila. So kailangan lang sa pagbabalik nila maraming effort at hindi lang to DOL o OWWA o National Reintegration Center, lahat sana itaguyod yung effort na ma-improve yung employment and business climate. No? Very well. Pero, Mr. Servidad, napuna ko, yung remittances ng mga magdaragat, lumiliit. No? Sa paglipas ng mga buwan, lumiliit. At the same time, meron ng mga kontrata na mas maiksi sa isang taon. Okay? Noong mga 2012, 2013, yung sea-based workers, mataas ang remittance. Pero ngayon po,
paliit ng paliit. Ano po ang inyong nakikita? Is it because we're losing out to cheaper workers from other countries? Ano kaya? Isa ding anggulo yan, sir. No? Then, ang ating industriya sa passenger, kasi walang special remittance sa mga yan, di ba? At dumadami ang sa passenger ship ngayon nagtatrabaho kumpara sa bulk, sa container. Okay. At marami pang mga remittance center na nagkikater din sa need ng ating mga seafarer. Okay. So, isang dahilan din. Isang dahilan yon. Pero ang sabi ni Ed Lacson na mayroong mga barko, yung mga dating opisyal, napalitan na ng mga opisyal mula dun sa may-ari ng barko. At the same time, nadagdagan yung mga nasa cruise ships bilang HRM graduates, dun sila may empleyo. Tama ba? Yes, sir. Kahit sa mga HRM, kahit hindi tapos, mayroon nga ako na-interview dyan na ang tinapusan niya ay nurse. Pero nagtatrabaho sa cruise ship as kusinera. Ha? Okay. Meron, para lang hindi lang Mabakante. mabakante ang year niya. Okay. Medyo mabigat yun. Po, sa inyong grupo, bakit merong movement to enhance PDOS? Una Ano po, to? nais po namin magpasalamat sa Tapatan sa Aristocrat at nais ko rin magpasalamat sa Panginoong Diyos na mabigyan kami ng pagkakataong maipakita sa lahat ng ating mamamayan at sa sambayan ng Pilipino at lalo na higit sa ating mahal na Pangulong Duterte. Ang problema ang kinakaharap ng mga OFW. Meron po tayong, inilunsad po namin ang movement to enhance PDOS kasi nakikita po namin na hindi bumubuti sumasama ang kalagayan ng PDOS. In fact, mamaya po isa-isahin ko, na-commercialize na siya, na-prostitute na siya. Una, gusto ko pong ilinaw, hindi po kami galit sa tao. Ang nilalabanan namin dito, yung wrongdoing and the malpractice. In fact, Admin Cacdac, mataas po ang aking respeto sa kanya. Pero, hindi po kami magsasawalang kibo kung sa kanyang pamumuno, may anomalyang nagaganap. We have to speak up. Siguro naman, bukod po sa di pagmamapuri, matagal po akong nanahimik eh. Magmula sa panahon ko sa Migrante, sa panahon ni Floor Contemplation, nanahimik po ako. But I have to come up now. Kasi yung mga nababalita na ang transfer ng PDOS to CLADS, ang sabi ko nga, this is a prostitution of PDOS. Let me remind everyone. Bakit? Ang PDOS po ganito, para dun sa mga bagong-bagong panganak dyan, ang PDOS, niluwal po ito ng RA 8042 matapos bitayin si Floor sa Singapore. Upang mabigyan sila ng proteksyon, ma-educate sila ng kanilang karapatan at kagalingan. Yan po ang susing dahilan bakit may PDOS. And now, for the private recruitment agencies to conduct PDOS, conflict of interest po ito eh. Wala po sa batas ito na dapat ibibigay sa original na batas. Ang gobyerno, pangunahing responsibility niya to conduct PDOS with the partnership of NGO. Iniulit ko po, pag sinabi nating partnership with the government, equal footing tayo, hindi mo ako dinidiktahan kung anong gagawin namin. Pero sinasabi mo sa amin, itong dapat natin pagkaisan para isulong ang kagalingan at karapatan ng OFW. Okay. Hindi po nangyayari ngayon. At nalulungkot po ako, I'm very sorry to tell you, na sana sa administrasyon ni Admin Cacdac, ituwid po ito. Okay. Anong pinag-uusapan natin dito? Nung August 10, kaklaro ko, Sir Po, no? Baka nagkamali lang kayo ng pandinig. Nung August 10, nag-decide ang OWWA Board of Trustees kasi nga maraming kailangan isaayos sa PDOS program. Ang PDOS ngayon, ang sistema, merong mga PDOS providers kasama si Sir Po doon, mga NGOs, private sector. Nung pumasok ako sa OWWA, we share the same view. Maraming kailangang i-correct sa PDOS. Foremost dito, yung sinisingil ng bayad ang OFWs when PDOS should be free. So maraming kailangan isaayos dito. Yung paniningil directly to the worker, kailangan iwasto yan. I tried na iwasto yan, nag-issue ako ng advisory. Pero sa tingin ko, ang tamang solusyon, which was the decision of the board last August 10, Board Resolution number 30. May kopya ako dito. I have a hard copy, soft copy. Hindi soft copy, scanned copy that I could share with you. Is ilipat ang PDOS program to the POEA. Because POEA has the regulatory authority. Mas may ngipin ang POEA.
At I think napaliwanag ko na to kina Sir po noon tripartite overseas land-based tripartite consultative council meeting about last first week of August na ngayon sa OWWA, I find myself signing suspension of accreditation orders na hindi naman regulatory ang functions ng OWWA. Para ako nagkaka-deja vu, Sir Melo, sa POAA time ko. Panahon mo, ikaw ang pumipirma Lifting nun. of suspension, imposition of suspension, accreditation of PDOS providers. So sabi ko, ang recommend ko sa board and napaunlakan naman na Sec Bello at ng board, ibalik ang, kasi dati kasi nasa POAA ang PDOS program, for early 2000s. Ibalik ang PDOS sa POEA. However, sa ngayon, ang nakalagay doon sa board resolution, may transitional phase yan. Meaning, kailangan tanggapin pa muli ng POEA ang PDOS program at kailangan isaayos yung pagtataguyod ng PDOS program back to the POEA because there were mistakes in the past na kailangan diiwas to. Pangalawa, we will now focus on mandatory financial literacy kasi inanunsyo rin ito ni Pangulong Duterte at ni Sec Bello na financial literacy for OFWs is the order of the day. So ang decision, medyo nagugulat ako ngayon to hear this, yung binabanggit yung CLADS, yung Confederation of Domestic Worker Recruiters, ang decision ng board po noong August 20 is to transfer the PDOS program to the POEA. Because POEA is the regulatory authority, not to CLADS, not to a private sector entity, but back to the POEA. Siguro, buti pala nagpunta ako dito at naklaro, kasi nagugulat ako ngayon sa nadidinig ko. Okay. Anong tingin ng migrante, Armand, doon sa issue na binanggit ni Po? Mabuti narito rin kayo para at least alam natin kung ano talaga ang pulso. Magandang umaga po, Sir Melo. Na-traffic ka, no? Opo, medyo traffic dahil Monday Galing pa akong Bulacan. Pero yung migrante po, ang tindig naman po palagi sa ganyang mga usapin ay dapat tinatanganan po ng gobyerno yung kanyang responsibilidad sa mamamayan, lalo-lalo sa mga OFW, sa usapin ng pagmumulat sa kanilang karapatan. Tama po yung sinabi ni po kanina na minandate po ng RA 8042 na pangunahan dapat ng government yan. At wala naman po sana kami nakikita na usapin, no, kung mananatili ito sa OWWA, no? Dahil una, ang OWWA po, isa sa kanyang mandate ay ipaalam sa mga migrante yung kanilang mga karapatan at i-enhance nga po ito, no? Ang PDOS po, ang tungkulin naman yan kung bakit siya na-establish ay mulatin yung mga kababayan natin. Kumbaga, hindi naman siya bangga talaga sa mandato ng OWWA sa ngayon. Pero saan po ba nakikita yung nagkakaroon ng conflict? Kasi nga, kapag iniisip ng ating government na ipasa ito sa private sector, na yun po yung nakikita natin kung bakit ibinabalik ulit sa POEA. Okay. Opo. Oo. Sige po. Teka, mikropono po. Yeah. Okay. Alam nyo, kailangan maging dahan-dahan tayo sa mga aligasyon natin. Medyo nakakagulat at nakakagulintang Lunes ng umaga. Akala ko reintegration ng pag-uusapan natin dito, Sir Melo. Kasama na yun. Medyo nagugulat ako at okay. Anyway. Binibigay po sa POEA. Bakit? Kasi POEA mas regulatory, mas may kapangyarihang magsuspindi, no? Whether it is a PDOS provider that needs disciplining, if merong kakuntsabang recruitment agency, sino ang may ngipin na magdisiplina sa pasensya na't medyo inubo ako kaya pumipiyok-piyok ako. Sino may kakayahan na magdisiplina ng recruitment agency? Armand, kung kakuntsaba ng recruitment agency ang PDOS provider, you would want a government agency with the teeth to be there, not the OWWA. Okay? Ngayon, kung sasabihin mo sa akin ngayon, ay inutil ang OWWA, walang magawa sa mga nangyayaring kailangan iwasto sa PDOS program. Mawawasto yan kapag binigay natin sa POEA. Hindi po ba ang pinaka-ibig sabihin ng PDOS pre-departure orientation? So, kung pre-departure yan, nandun sa POEA, hindi sa inyo. Exactly. And POEA also handles the pre-employment orientation seminar, which is again a pre-departure education program. Ngayon, under the OWWA law, nandun ang PDOS, pero nakalagay doon,
we can enhance the modules. Tutulong pa rin kami sa POA kasi may karanasan naman kami din ng welfare cases eh. Okay. Okay? Kaya tutulong, nandiyan pa rin kami, pero binibigay natin sa government agency na may ngipin. Sino ba ang government agency na naghahabol ng katiwalian sa pre-departure, whether it's recruitment or elsewhere? It's the POEA. Kayo yung welfare Kaya lang. nakikiusap ako kay Sir Po. Naku, Sir Po, sa tagal na natin nagulat po, nakaka-shocker po sa akin ngayon tong umaga. Okay. And sa tagal na nating pagsasama, sir, sana na-text o tawag niyo man lang ako tungkol dito. Ibibigay po natin sa POA, hindi ho natin binibigay sa CLADS ang PDOS po. Wala po sa kapangyarihan ng OWWA Board of Trustees na gawin yun. At Okay. hindi po yun ang ginawa ng OWWA Board of Trustees, sir. All right. Actually, hindi po kami doon sa transfer ng OWWA to POA. Ang sa amin, ako po personal nakikita ko, kahit sa OWWA, we can reform PDOS. I don't care kung ibigay nila sa government agency ang POA. But I do care pag binigay mo yan sa CLADS. Anong sinasabi ng mga official ng CLADS? Nagmamayabang sila. 3 beses na namin kinausap si Secretary Bello, pabalik-balik kami because itatransfer na raw ang PDOS sa amin. Tapos, ito rin po, sinasabi, meron daw kaming member na NGO forum na naningil ng 1,500 sa PDOS. Normally, 100 lang po ito at babayaran ito ng employer. Ang sabi ko nga kay Secretary Bello, bakit hindi mo barilin sa luneta yung naningil ng 1,500? Bakit kami na gumagawa ng mabuti, sasabihin mo, ito na yung dahilan para i-transfer ang PDOS dito sa mga CLADS? Magkanong usapan niya, Mr. Secretary? Tinatanong ko lang. Bakit sila, alam niyo po, may mandato ang chairman of the board, ang Secretary of Labor, to consult the stakeholders. Never po siyang nagpatawag. Konsultahin kami sa mga usapin ng pag-cancela ng biyahe sa Qatar, pag-cancela ng maraming bagay. Okay. Lumalawig na eh. Iba na yung ang sabi ni Sir Po, ilutang kung sino man may katiwalaan. Una, may iniimbestigahan kami ngayon, Sir Po. Siyempre, hindi namin ina-anunsyo yan. Pero dahil binanggit mo yan, napilitan ako ngayong i-anunsyo. Iniimbestigahan namin ngayon mga ilang providers. No? We're bringing in the NBI. Ay, good. Ngayon, ang aligasyon mo, bakit hindi ilabas? Kasi may dahilan kami, kailangan munang imbestigahan eh. Gusto mo bang banggitin ko ang pangalan ngayon dito? Baka naman bukas, ang katabi ko ngayon, yung sino man yung binanggit kong pangalan sa press con na ito at binabatikos ako. So, ingat lang po tayo sa ginagawa natin. Ang binabatikos nyo ngayon, bakit hindi pinapangalanan? Ang tanong ko ngayon, kasalanan ba yon? Anong batas ang sinuway namin? Kasi sa ngayon, iniimbestigahan namin at hindi namin linalantad ng pangalan. Ano ang katiwalian So, doon? may investigasyon na gaganap. Next point is, nag-adapt ng movement to reform PDOS. Andiyan tayo, umupo tayo dyan. After this meeting, mag-usap tayo. Pag-usapan natin, hindi naman ako galit sa inyo. Pangatlo, konsultasyon. Nagkita po nga po tayo. First week of August, the last time I saw them was in an overseas land-based tripartite council meeting. In fact, after that meeting, nag-uusap pa kami ni Sir Po. So, may konsultasyon at doon ko nga linahad in that meeting ang plano na i-transfer ang PDOS sa POEA na sa tingin ko, wala namang nag-object doon, sinang-ayunan ng lahat. The NGO sector and the private sector and the government sector as a tripartite ngayon. So, para sa akin, pwede bang solusyonan natin to ng mahinahon, Sir Melo? Pag-usapan natin, uupo ako with the grupo. After this, yan ang olive branch na pine-present ko po sa inyo ngayon. Okay. Wag na nating daanin, Sir Po, na isinisigaw nyo bakit hindi linalantad ang pangalan. Wala naman hong kasalanan yata dun sa sinasabi ninyong bakit hindi linalantad ang pangalan. Dahil nag-i-investigate po kami sa ngayon. Medyo At sa process. tamang panahon, ilalantad namin ang findings. Very good. Well, ang sa akin po, do nag-iingat sila. Kaya lang, ginagamit ng mga vested interest group na itong katwirang ito para ilipat daw sa CLADS. Ayun, okay. Pero hindi naman mangyayari yun dahil wala sa record eh. Kaya nga po, Ulitin ko OWWA Board Resolution number 30, the decision is there is a transfer but not to CLADS or anybody
But PDOS going back to the POEA, that Okay. is on record, that is what a clear board action na isinagawa. Salamat po sa Diyos doon sa transfer. But the mere transfer of PDOS to PUA does not solve the problem created under OWWA. That is true. Kaya nga hindi naman ito magic wand. Linilipat muna natin dahil nga ito yung kumbaga ay pathway tungo sa solusyon sa reforma. Okay. Wala naman nagsabi, sir po, na paglinipat sa PUA, tapos lahat ng problema. Ganun Okay. naman din kasi ang takbo ng buhay at ng governmental action. We take it step by step, one step at a time, and the perceived judgment call, ang judgment call ko talaga, ibalik sa POEA, and I recommended that to the board, and that too is supported by the OWWA Board of Trustees. Thank you very much for the clarification. Now, let me ask Janette, you're a nurse, no? May kinabukasan pa ba yung Opo. nurses sa ibang bansa? May kinabukasan pa bang maganda? Meron po, malaki po. Ano ang nakikita nyo? Dahil sa sinasabi, may K-12 na tayo, tapos stricto na yung board exams. Anong chances na mga Filipino nurses na magkakatrabaho sa ibang bansa? Actually po, kasi I left the country dito sa Pilipinas, 1993. So, 24 years po akong Nasa ibang bansa. Nasa ibang Okay. bansa. Ang marami po ngayon, talagang different countries in need talaga ng nurses. Actually, I just spoke with, my friends na nasa management sa States. May shortage ng nurses ngayon. Okay. So, Sapat ba yung training ng mga Pilipino para lumaban, sumabak sa Amerika? maganda po actually, may pagmamalaki ko ang Pilipinas. Maganda talaga ang training natin dito. Okay. In all different aspects, especially yung caring sa pasyente, kasi nurse po ako. Yung care nila sa pasyente, the knowledge-based ng mga nurses dito kasi hands-on ang exposure nila. Incomparable sa ibang bansa na like sa States, of course, syempre, may mga policies bago sila maghawak ng pasyente pag student nurses sila doon. Mas maganda ang ating experiences dito dahil first-hand, hands-on talaga tayo. Okay. Maganda yan. Seafarers, may kinabukasan pa ba? Marami tayong mga maritime schools. May demand pa ba? Pakiabot nga po ng mikropono. Yan. Nandyan pa sir ang kinabukasan natin mga seafarers. Yun Maganda lang pa. medyo ang mga maritime schools natin ngayon nababawasan kasi Bakit? hindi nakapag-meet ng standard ng ini-impose STCW ng IMO. European Maritime Safety Agency. Meron pang mga adjustment na ginagawa para makapasok sa requirements. So, pwede tayo. Pwede pa tayo. Pwede may pa. picture pa tayo dyan. Pero dapat graduate ng MAAP, ganun, saka ng PMMA. Hindi naman seriously. Hindi naman ganun. Basta ang school ay nakapag-comply ng requirements ng IMSA. Okay. Dapat may barko yung eskwelahan. Hindi naman, not necessarily. Not naman, sir. necessarily may barko. So Okay. kung may barko, usually para sa kaalaman ng natin, next year magbubukas ng Magsaysay Maritime Academy sa Cavite, di ba? Okay. Para sa kanilang mga seaman yun. Okay. All right. It will add up na naman sa ating schools. Thank you for the clarification. Sa mga taga-OWWA po at taga-UMWA, kung bibilangin po natin ang namamatay na Pilipinong manggagawa sa abroad, ilan po ba? There's a move in Singapore to reduce yung mga namamatay sa trabaho na hanggang kung pwede lang isa sa bawat 100,000. Sa atin po ba sa UMWA, ano ang na-monitor natin, let's say for the past 3 years? Sir, hindi po namin binibilang yung mga namamatay. Hindi. Meron po tayong data on shipment of remains na tayo ang nagbabayad ng kanilang pagpapauwi. Pero marami po na mga napapauwi na ang nagbabayad naman po ay mga employers. So hindi po natin na-monitor yon. Wala po kaming total na listahan kung ilan po yung mga napapauwi na patay na. Meron lang po tayong listahan para po doon sa mga tayo po ang nagbayad. Okay. Doon po sa binayaran natin, let's say last year, ilan po yung nabayaran natin? Wala po akong dalang Would you data say on that. we have at least 500?
Mas konti po, sir. Mas kokonti. Mas kukonti Okay. naman po. Sa OWWA po, Mr. Administrator, would we have any idea as to the number of Filipino workers na humihingi ng assistance dahil namatay samantalang nagtatrabaho? Meron po ba tayong ganun, Mr. Administrator? Ini-email ko pa yung board resolution sa iyo eh. Ay, ganun po ba? So, dahil nagulintang ako eh. Okay. We'll have it, yes. Okay. Well, we go with what the DFA does. No, we handle welfare cases in conjunction with yung OWWA. DFA under the one country team approach. No, Okay. what we do is tumutulong kami dun sa pagpoproseso ng pagre-repatriate ng human remains pabalik. And then, yung family dito, hina-handhold din namin. In fact, we have a couple of cases sa office kanina before I left. We provide death and burial benefits dun sa pamilyang naiwan. And then we call for the insurance company kung covered, kung first contract yung worker na namatay, para magbigay ng death benefits din. Umaabot ng on average mga 800,000 to 1 million ang death benefits. Are we talking of pesos or dollars? Pesos. Pesos, okay. Kinonvert ko na yung dollar equivalent. And then we provide scholarship, lifetime scholarship to the children, one dependent. And then livelihood. Binibigyan pa natin ng pangkabuhayan. Opo. Huwag po namang isasama ng loob ng mga tatamaan. Paano po yun, Administrator, kung higit sa isa ang asawa? Meron tayong, alam ni Rose ito, meron tayong way dyan. Parang yung, di ba sa system of succession natin, yung sa mana, may partitioning, parang ganyan din. Parang So ganyan. meron ng way na tayong paghatian. But in general, equal yan among the children. Kasi unfair naman na sabihin mong dahil illegitimate yung isa, less than. So equal. However, obviously, we favor yung legitimate spouse. Hindi lang naman wife. In fairness, no, pwede ring other way around. So legitimate spouse, dahil siya yung on paper na talagang legal. But when it comes to the children, binibigay namin dun sa equal, but we either give it through the legitimate spouse or the representative of the child, of the illegitimate child. Okay. Yes, I know, Attorney, you'd like to add something. Yes, please. Kasi ang office po namin ang nag-administer ng end of service benefits release. Ito po yung binibigay ng mga kumpanya, lalo na sa Saudi, Qatar, UAE, para sa mga namamatay na Filipino workers. Sinusunod po natin, sir, yung the law and succession sa civil code. Yun po yung sinusunod. May slight difference po, sir, sa procedure na sinusunod ng OWWA. Sa amin po, legitimes ang sinusunod natin. Ang Okay. legitime ng legitimate child, for instance, is double that of the illegitimate. So, Okay, yun so po yung sinusunod kung may natin. 100,000 yung lehitimo, yung original, 50,000 lang doon sa kabila. Yes, sir. Unless nag-usap sila on their own kung ano ang gusto nilang hatian. Kung gusto ng legitimate, mas magbibigay siya doon sa kanyang kapatid na illegitimate. Okay. Okay sa amin yan. This may sound morbid, but what do we do when a Filipino is meted the death sentence, let's say in Saudi Arabia? Do we still get to possess the remains and ship them back to the Philippines? Sa Saudi Arabia, sir, pagka na-execute na yung ating kababayan, hindi na po natin nakukuha yan. Hindi na nakukuha. Batas po nila yon. Batas yun, ililibing ka agad. Yes, sir. Hindi rin po natin alam kung saan nila nililibing. Unmarked. Unmarked graves. Yes. So bagay, yung king ng Saudi, ganun din, unmarked grave din eh. Okay, so yung pala. Yes, please, Administrator. Yung OWWA board passed a resolution early 2016 giving a livelihood and scholarship grant to the next of kin ng isang nasa death row. Kahit hindi pa po na ipatutupad. So halimbawa, in the case of Janette yung nasa death row natin sa Al Ain Prison, dati, no? Al Ain Prison sa Abu Dhabi, pero na-commute na yung sentence niya into 5 years imprisonment na naka-appeal pa ngayon, ano, Rose? We have already provided no less than 3 livelihood grants to the family.
may sari-sari store sila doon na naging karinderya, balbakwahan na sa Gensan. And then, pinaaral natin yung lahat ng anak in this case. Usually, isang dependent lang. But in Jennifer Dalquez's case, we sought board authority. We're covering the 2 children, ages 4 and 6, 2 boys. And then there's a third one. The 2 boys and the mother want to visit Jennifer in Al Ain prison in UAE. So in coordination with the embassy, DFA, we are arranging the visit. Padadalawin natin yung 2 bata doon sa kanilang ina. Opo. Balikan ko ang DFA. Yes, please, please. May dadagdag kayo. Doon sa nabanggit na din ni Admin Hansing Jennifer Dalquez, ang isa pa doon sa mga binigay natin sa kanila ay kumuha tayo ng support ng Filipino community sa Abu Dhabi para mabigyan yung tatay ni Jennifer ng tricycle. So they are very happy about it. Oh, so may very good. tricycle po sila. In Paano addition po, to the OWWA how do we support. help Filipinos in conflict with the law? Like for example, there are Filipinos languishing in jail in China for allegedly drug trafficking and seafarers in Brazil, no? Yes, sir. We have it's our mandate, the mandate of the OWWA to help Filipinos in conflict with the law. We provide assistance from the very beginning. We help them if they are called by the police for investigation, kung alam po natin. Tapos kinukuhanan po natin sila ng mga abogado. We want to ensure that their rights are protected even if we know that they are guilty. Kasi minsan talagang inaamin guilty eh. But we just ensure that their rights are protected. There should be due process. And lahat ng ebidensya na po pwedeng makatulong sa kanila kung pwede nating ma-secure, isi-secure talaga natin, sir. Okay. Pero pagka, final judgment na, wala na tayong magagawa, they really have to serve their sentence, ang magagawa na lang natin is to appeal. Not the appeal in the courts, but to appeal for mercy. Like, lagi natin ginagawa yun sa Middle East. During the Ramadan, kakatapos lang ng Idil Adha, nag-appeal tayo sa king, sa emir, kung pwedeng itong mga taong to, may listahan tayo niyan, kung pwedeng i-pardon para mapauwi na lang. So, Okay. that works. But there is you may refuse to answer this, attorney, but there is a move in the Philippines to restore the death penalty. If we are to restore the death penalty, what face do we have doon sa ibang bansa requesting for clemency on behalf of our compatriots na nahatulan din ng kamatayan? Marami naman kasing anggulo, sir, na pwede nating i-approach ang leader ng ibang bansa, hindi lang dahil sa wala kaming, dati ginagamit natin yan na dahilan, wala kasi kaming death penalty sa Pilipinas, kung pa pwede niyong palayain na lang or i-reduce na lang yung punishment. Pero kasi may iba-iba rin ang pwede nating maging dahilan eh. Pwede nating sabihin, may sakit na po kasi itong taong to, kung maaari po ay hindi na siya i-execute. Welfare din. Minsan yung appeal natin hindi lang because of legal eh. It can also be humanitarian issues. Okay. Yes, sige po, before I ask Rick. Regardless of whether drug case ito or may death penalty na dito, kami naman sa OWWA, we look out for the family. Kasi kawawa rin talaga yung pamilya na by and large ay inosente dito sa mga pangyayari, lalo na yung mga bata. That is why yung OWWA board resolution addresses among others, yung scholarship, yung paaral ng mga bata. Kasi they will also suffer the stigma na wala naman silang kamuwang-muwang. Si Jennifer Dalquez, 4 and 6-year-old boys. No? Kaedad lang ng anak ko yung isa doon. And don't know anything about what happened in UAE. So we focus on them para hindi masira yung kinabukasan nila. Okay, mabuti po kung ganun. Iba naman yung kaso ng mga sumalakay sa Malaysia, no? Attorney, would you care to touch the issue? Hindi sila migrant workers, sumalakay sila, right? Yes, hindi po sila migrant workers. The Lahadato issue, wala pa po ako sa UMWA nun, sir, pero the case is na desisyonan na po. Oo nga, merong life sentence. May life sentence, meron namang on appeal, meron death sentence, pero marami po doon sa nabigyan ng death penalty ay na-reduce naman po sa life sentence. I think parang dalawa na lang yata ang natitirang death penalty and still on appeal. Okay. We'd like to open the floor to our colleagues from the media who may have questions, no?
Simulan na natin para makapag-talakayan tayo. All right. Good morning po. Yung matanda muna. Ikaw na. Sige na. Good morning Tracy. po. Sa hataw po, Tracy Cabrera. Meron sa government side, meron ba tayong study na makikita natin kung, kasi we always pride ourselves, yung mga OFW natin na mabait, masipag, and skilled. Yung mabait, masipag, wala tayong problema doon eh. Pero sa skilled, tayo ba ay skilled pa rin or naabutan na tayo ng ibang bansa na when in terms of skill? Okay. Sino kaya pwede sumagot? Rick? Yeah. Sige, gusto kong mag-venture ng response dyan, being from the international organization and having also come from government. No? First of all, the fact that during difficult times, Filipinos are the last to be retrenched. It only shows how skillful, multi-skilled, and all our qualities of Filipinos are, that they become so competitive in the market. The other thing about it is, I've seen many labor supplying countries, because I work with them as well, in South Asia, in Mekong Basin, everywhere. Your skill preparation is making the Filipino very competitive in the world market, because of the quality of education here, the language empowerment that we have, and then the skill certification and training system, and also the fact that many of the Filipinos have been working abroad where they gathered their global experience for a very long time. At the same time, if you imagine, Filipinos are enjoying a premium wage compared to other labor-sending country, mas mataas yung sahod natin. But despite, for example, even on the domestic worker, during the reforms of 2007 or so, where they raised the wages of the Filipino workers, in the beginning, there was a downfall in the market, but then in the end, they go back to the Filipino worker, because the value for the wage that they pay is much better than hiring someone else. And whenever we do training with other countries, they emulate the Philippines on the aspect of skill training. Skill training and diversification. In fact, up to now, many labor-sending countries want to improve their labor market outreach, yung share in the market, yung market development. While in the Philippines, it's been like the worker have been marketing themselves already. In fact, even our delivery system in terms of the soft preparations, yung life skills. Pag kasi sinabi mong skills, hindi lang yung hard skills, kung hindi yung soft skills, yung communication, yung adaptability, even the management of their own problem in their sense. We are very good at it. Okay. Po. Carmelo, gusto ko lang pong mag-react. While we welcome the IMO and ILO Convention and Resolution providing jobs for Filipinos abroad, ang sa akin po sa mahabang panahon, lagi ko nang sinasabi, the ultimate solution for out-migration is job creation in the country. Wala pong iba. Walang pinakamaigi kundi mag-provide ng trabaho sa sariling bansa para lahat ng gustong magtrabaho ay makapagtrabaho. Panahon pa po ni Marcos ito eh. Hanggang ngayon, ganito ang sinasabi. Yung reintegration program ay challenge. Walang matagumpay na reintegration program ang government. Magmula noon hanggang ngayon. Okay. Sweeping statement yan. Sige. We will try to prove whatever it is. Yes, please. Final question. Sa Una, Asia, hindi final. yung sa Marami akin- pa. sa akin Sa'yo. lang. In Asia, there are a number of OFWs. Ilan ho ang ratio sa male and female? Tapos doon sa female section na OFW sa Asia, ilan dito ang nasa entertainment? Would you have any data on that? Okay.
Hindi yata nasama yun. Oo. POA, hindi sumipot yung POA eh. Pasensya na po kayo. We can get the data and provide you. Yes, please. Melo, before any question, Yeah. siguro I just like to also comment on Paul Gratela's comment on the failure of reintegration program. I just like to say that the Philippines is well admired on its migration governance in many aspects. In fact, even on the reintegration, it is one country which pioneered in an effort to do return migration management. Kung hindi man natin nakikita yung exodus of Filipinos coming home excited to invest or come home to the province and contribute to home nation building, this is a very complex task na all the sectors have a share. Gusto ko lang ipahiwatig na sa aming pagtatrabaho sa grassroots, kapag kami nagtumutulong sa mga return migrants, marami silang challenges na nire-raise. For example, yung paano ba kami kino-consider ng private sector? Palagi ba kaming customer lang? Or pwede ba kaming maging part of their value chain sa business? Kasi alam naman natin dito, maraming big companies, they have earned a lot from the migration abroad of Filipino workers. Then also, there are things at the local level. Na minsan, naggawa kami ng training for entrepreneurship at maraming interventions. Concern nila yung sana ang electricity sa probinsya ay stable at mura. May peace and order. Yung farm-to-market roads. Merong mga facilities sa warehousing facilities sa kanilang agricultural produce o ma-process yun. Tapos yung mga businesses, maging part sila ng business at hindi lang yung traditional oligopoly Okay. sang player. So ito po, kailangan ma-address ng maraming sektor. Kaya para yung environment in which ano man ang ma-offer ng OWWA o NRC or ng DOLE, maging feasible o mag-flourish. Okay. Tsaka gusto ko lang din sabihin, I don't want to miss it, that despite all these challenges, may mga achievers. Meron nga yung MOFIA na tinatawag, Most Outstanding Filipino Families. Most of them really are involved in entrepreneurship and there are success stories. Meron din po yung mga Bagong Bayani Awards. Ang ano ko lang po sa ating bayan, kailangan din natin itaguyod yung mga magagandang balita para maka-inspire naman, at saka yung mga opportunities na maihain naman. Inaasahan po nila na yung mga local government, yung mga politician, yung mga governor, mga mayor, mag-compete sila to make their provinces na worthy for return. In fact, that was the message of President Duterte noong August 30 na nagkaroon ng National Reintegration Summit na china-challenge din niya yung local government na to make their own effort to make the Philippines attractive for return. Quick reaction lang po doon sa, what I'm talking about, yung reintegration program ng government o ng DOLE in particular. Sa panahon po ni Pinoy, merong 2 billion nilaan si President Pinoy para sa integration program. Ang report sa amin, ilan ang nag-avail? Wala pa pong 10%. Sabi ko, bakit hindi nyo ma-dispose yung pera na yan? Yun ko po sinusukat yung success. Ito yung pera eh. Bakit walang nag-a-avail? Bakit wala pang 10%? Ako muna, kasi susuportahan ko yung sinabi ni Rick kasi yung reintegration is a relatively new government program na 10 years old yan. In fact, IOM was integral in setting up the program in 2007, so pasalamat kami doon. But reintegration is also a kapit-kamay effort of all stakeholders in migration. Government takes the lead. We govern, we inspire, we connect people with businesses and networks, etc. Kunento ko na kanina yung headway that we are making sa reintegration program. Granted na talagang napakarami pa rin nating kailangan gawin. But please, let's also look at the efforts to place ourselves in a position of economic growth. Yung economic managers natin have been doing their jobs. Yung addressing the budget deficit, yung addressing infrastructure growth and programs, yung build ni Pangulo ngayon to stimulate growth.
And then yung kinikwento ko kanina, for 2017 alone, na-outgrow na natin yung entire year performance ng 2016. 1.3 billion na ang nagastos doon sa programang sinasabi kanina, yung OWWA Land Bank program. And we are looking at strengthening it with a new micro-lending facility, sabi ko nga kanina. It's not a perfect program. Pero alam mo, illustration ko ngayon, para tayong nasa baha lahat na nagkakapit kamay. Sa effort na ito ng reintegration, tayo ay kapit kamay sa lunos. Huwag po tayong magtadyakan at maghatakan, maglunuran habang tayo ay nasa sitwasyon natin ngayon. So granted na imperfect, tanggap na namin yon. Okay. But private sector, CSOs also have a role to play to improve and promote the program. Okay. Thank you. Yes, mula sa Migrante, tatanungin ko si Janette mamaya ng konti. Opo. Kinikilala po natin yung talagang limitasyon ng mga OWWA, no, nung mga iba pa nating ahensya sa usapin ng reintegration. Kasi nga, tama po yung sinasabi ni Admin Cacdac. Isa po itong whole nation approach. Pero ang gobyerno, ang lumilikha ng mga polisiya, paano epektibong lilikhain ang programa ng reintegrasyon. Sa kasalukuyang gobyerno, hindi po natin nakikita kung paano talaga siya marire-integrate. Lalo't-lalo na po sa kasalukuyang datos po natin, di ba? Mas malaki yung nalilikhang trabaho punta sa abroad kaysa sa Pilipinas. May datos po na lumalabas na 6,000 Filipinos ang umaalis kada araw, samantalang 2,000 jobs lang ang nalilikha sa Pilipinas locally. Kaya kung doon po makikita, kung mas marami yung nag-abroad, talaga pong hindi talaga uubra yung reintegration na program na kasalukuyan na meron yung ating government. Ang tinitignan po natin dito, kailangan economic. Saan po ba nakadirekta yung ating economic program? Halimbawa, yung build na banggit po kanina. Actually po, 64% ng build projects ay nasa transportation infrastructure at iba pa. At yan po ay yung pagde-develop ng importation at pagpapabilis ng exportation ng ating mga produkto. Hindi po yan nakalilikha ng tunay na industriya. At hindi po yan nakapokus sa rural development kasi napakaliit po ng porsyento ng build sa pagbibuild ng mga farm-to-market roads at yung sinasabi nga po natin ng mga social and economic infrastructures. Okay. Kaya po kailangan po talaga, di syempre, rural development, genuine agrarian reform para po yung mga magsasaka at yung mga pamilya nila hindi na mapilitang mag-abroad. At kailangan talaga national industrialization para naman yung mga kababayan nating dito maliliit na negosyante at yung mga manggagawa rito sa Pilipinas ay magkaroon ng trabaho talaga na nakasasapat sa ating bayan. Yes. Yes, please. Puro kwenta, bilang, ganyan. Ngayon, Microphone po. Lalagyan ko ng kwento. Kanina dinalaw ako ng 2 asawa na mga returning stranded workers sa KSA. Isang taga Batangas, isang taga Bataan. Yung taga Batangas, meron na siyang existing din going concern, yung talyer. Nung umuwi yung asawa, binigyan namin ng 20,000 pesos livelihood at nagpapasalamat kasi nakabili sila ng materyales para sa talyer. Yung isang taga Bataan, meron silang tapahan. Alam niyo yung tapahan? Yung palang tapahan, hindi pala yun yung beef tapa, kundi tinapahan. Okay, paggawa ng tinapa. Ganda nung kwentuhan namin tungkol sa tinapa, ginutom nga ako eh. But ang sinasabi naman niya, yun, nakatulong yung 20,000 sa kanya kasi highly competitive ang tapahan. Marami siyang mga katuwang doon sa market na hindi niya makaya. Pero mapakalaking tulong kasi naging stranded yung asawa niya at ngayon nakauwi at walang trabaho. No? Merong livelihood tayong ibinigay para maitindig sila muli. So yan ang 2 kwentong pwede ko ibahagi na meron na rin tayong success stories. Meron pa talagang napakaraming kailangan tulungan. Kaya sabi ka namin, dapat kapit kamay tayong lahat. Thank you. Sige nga po. Sa side ng seafarers, ang Integrated Seafarers of the Philippines ay nag-tie-up sa NRCO na whoever sa pamilya ng seaman na makapagbigay the best business plan will be awarded 500,000. Ba? Meron na. Meron Since na? last year, meron na. Meron na. Meron na. Sa ISP, saka NRCO. Okay. Hindi na kailangan magtinda ng shabu, ha? Hindi na. Hindi na. Thank you. na gumagawa ng yung organic
ano yun? Tambo. Walis tambo. Okay. Oh. Maganda. Janette, ano inaasahan mo kung babalik ka ng Pilipinas? You're a nurse. Do you expect to be employed sa Department of Health? Ano, paano? O magnenegosyo ka na lang? Actually po, sa aming mga nurses sa States, I've been listening to all the, sa amin po, since I left 1993, going back here as a nurse, medyo mahirap po. Mahirap na po para sa akin kasi nag-establish na po ako ng family ko sa States at saka natulungan ko po ang mga magulang ko. Okay. Makuha ko from, with their life right here. Actually, nung I was only 21 years old nung umalis po ako dito and I know nothing kasi with our culture, usually nakadepend pa tayo, college graduate, nakadepend pa rin tayo sa parentes natin, no? So, when I arrived sa States, I remember my mom saying na, padadala kita sa lola mo, ito ang $200. Which is, malaki na yon during that time. You keep this $200 in case of emergency lang. Pagbalik mo, pag alis mo, hindi ko na alam kung anong buhay mo doon, pero I know it's for the good. Okay. I know nothing. I depend so much with my parents right here, which is I owe them, yung college ko, yung lahat ginastosan nila. So, talagang sariling kayod ron sa States? Sariling kayod. Okay. With my first salary, I sent the money back to my mom. And I told my mom na, Ma, untouched, this is your $200 plus. Naitaguyod ko ang mga magulang ko, nabayaran kong bahay namin. What saddened me though is that pag uwi ko dito, parang hindi na ako, parte ng Pamilya. hindi lang pamilya ko dito, but yung life ko dito parang nahirapan na ako. Okay. Thank you. We know of people na nagkaroon ng skills, gustong bumalik, pero pagdating dito, you have to start sa baba. Isang nurse galing sa Saudi, ang nakausap ko, taxi driver siya ngayon. I don't know kung nagkaroon na ulit ng trabaho. Please. Yeah. Good morning po. Juvie de Guzman of DWBL. Yeah. Kapatid yata. Okay. Alam nyo, natutuwa ako sa ating bagong OWWA administrator. Una-una, napaka-cool. Isa rin po akong dating OFW. Nalulungkot ako kasi may isa ho akong problema sa OWWA na hindi ko maayos-ayos. Alam niyo ba, napakatagal kong naging OFW. Nag-contribute ako ng malaking pera, pero hindi ko ho napakinabangan na umuwi ako. Pangalawa, hindi po ako makautang kasi wala na raw akong existing contract. Hindi ho ba pwedeng, Sir Admin, baguhin ho yung ganong sistema? Una-una, galing ho sa bulsa namin at sa kita namin yung perang yon. Pangalawa, marami hong mga problema ang gobyerno na ang nagtatamasa, yung mga illegal na OFW, yung mga hindi naman naghirap, hindi kagaya namin na pumasok ng legal, nagbabayad kami sa OWWA. Itong mga pakinabang na to, hindi namin nakuha nung mga dating panahon. Natuwa ako ngayon, mukhang bukas na ho yung opisina ng OWWA to hear us. At yung migrante, yung grupo ng mga natin, walang humpay sa pagtutuwid ng maling nangyayari, no, sa mga OFW. Kaya nag-media na lang muna ako kasi hindi ko makuha yung... Okay. Alright. Naiyak ako dahil nakita ko yung napakabait na admin natin ngayon na tila, eto yung pagbabagong hinintay natin. At nandiyan pa si attorney, no? Pangalawang tanong na lang po, itong Lita Hison, 4 na administrator na ang pumalit sa kanya. Ang pumalit sa admin, Pero itong Lita Hison, nananatiling siya pa rin ang nagre-represent as Board of Trustees ng OWWA representing the private sector. POA. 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 May nagpapatanong lang, baka pwede niyong bigyan kami ng highlight kasi nagtataka lang kami. Kung ang admin napapalitan, bakit ang Board of Trustees hindi napapalitan? Unahin ko yung huling tanong kasi Yes. simple yun Hindi na po ako taga-POAA.
Kaya idudulog ko na lang po sa kinaukulan. Isang taon na rin po akong wala sa POEA. So Okay. siguro kung taga POEA ako, masasagot ko yan. Okay, Thank you, next, sir. the other question is yung mga matagal ng OWWA member na hindi nakapag-avail ng service. Opo. Okay, good news. We are developing a rebate system which is mandated by the new OWWA charter. Yung rebate system is a system where we will provide a financial benefit doon sa mga OWWA members 10 years or more na hindi nag-avail ng OWWA program or service. Katulad nyo, parang ganun yung pagka-describe. Opo. So, sa ngayon, nakalagay doon sa batas, we should hire an actuary o eksperto, dalubhasa, na magko-compute ng benepisyo na kakayanin ng pondo. So ngayon, we are working on that. Ang promise ko nung una, second half of the year, nasa second half of the year na tayo, pero parang shift ko ng konti yung promise ko, pero mukhang huling promise na to, first quarter of next year. Kasi pinalalagpas muna natin yung fiscal year this year, marami na rin tayong expenses. So palagpasin muna natin yung fiscal year this year, makaalpas tayo, makabangon tayo with a new budget, first quarter ng 2018. So that program is in store. Thank you very much. Okay. Next. Yeah, Ronnie from DWAD. Tanong ko lang kay Admin Cacdac at saka kay former POA si Sir Casco. Sir, during kay Casco, no, in my recollection during the time of Admin Pelhoson, ang PDOS po ay kinakandak sa POAA. At tapos during my program, na-interview ko noon si Pelhoson. Kaya nga ilinagay sa NGOs ang PDOS dahil sa kakulangan ng pondo. Ngayon, tanong ko lang, baka mabigyan tayo ng brief ni Sir Casco. Kasi ngayon, sinasabi ni Sir Cacdac na ibabalik na naman sa POE yung PDOS. Ano ho ang reaksyon? Pwede mabigyan nyo kami ng paglilinaw. Okay, first of all, siguro, the way to handle this issue is not also to compare and contrast or pag-awayin kami ni Hans or what. Hindi naman ho, sir. Hindi naman ho, sir. Hindi, nagbibiro lang ako. Ha? First of all, ganito ang aking pananaw. I have been a public servant for 34 years of my life. 13 years as an international public servant. No? Each regime deserve changes, no? As how they see fit, the situation is during their time. No? Kasi hindi ring magandang governance approach yung kung ano yung 19 kopong-kopong, tapos 2017 na tayo ngayon, mag-iiba. No? Or hindi nag-iiba kung kinakailangan. No? But during that time, the years that I was in POEA, ang PDOS ay shinare sa NGOs, no? On domestic worker dahil sa nakikita na baka magandang check and balance yon. Kasi yung domestic worker ay vulnerable skill category, no? At dito nangyayari yung mas mga abuses, no? Kaya mas maganda siguro na may check and balance. Kaya doon nagpartner yung government with the NGOs, no, to enable them to conduct the PDOS, no. And through those years, no, nandoon din yung challenge na how do we develop the PDOS, no. Kaya ngayong nung time na yon, yung pag-transfer din sa OWWA, merong motivation na ma-develop yung PDOS because the thinking was OWWA had resources than POEA, no, in terms of technologies, training of trainers, etc. No, so now that it is back to POEA, other than effective regulation, yung aspiration, hopefully the POEA can carry on the developmental challenges of the PDOS, no, to improve the quality, no, of the institutional providers, of the trainers, of the tools, no, of the films, of the manuals, no, and the inspection and monitoring, no, which I agree, mas siguro may poderang
PUA sa inspection and monitoring, lalong-lalo na kung a large of the service providers are with the recruitment agency. Now, I also like to say that on the aspect of recruitment agency role in the PDOS, as part of their affidavit of undertaking, no, in their license, no, they are obliged to brief the workers they hire. No, it's their legal obligation to do that. No, at may stake din sila dyan kasi pag hindi nila na-brief ng maayos yung worker nila at may problema sa joint and solidary liability, babalik din sa kanila yung mga problema, di ba? Kaya siguro tignan din yung recruitment agency na may obligasyon ka talaga dahil sa hindi ka lang recruiter, dapat meron kang human resource framework, no, development framework. Okay. No? Very well. Pero Administrator, don't you think yung PDOS, sabi, pre-departure orientation seminar, nakafocus na yung tao doon sa kanyang pupuntahan eh. Baka hindi na mag-register eh. Kaya nga, okay. Kaya nga, one thing to do now na ang nagpasya na ang OWWA board, what's the next step? Una, magkakaroon ng transitional phase. So yung sinasabi ni Rick, tama yun, when we sit down with OWWA, with POEA, habang transition, we will develop yung kung paano effectively maibibigay muli. Hindi naman bukas makalawa, nasa POEA na eh. So magkakaroon pa tayo ng transition phase and there will be a consultation also during this transition phase na makikita ng lahat kung paano ito gagawin. Among others, we will look at ways in which how to evaluate the program. So tama yung sinabi nyo, Sir Melo, ang isa sa mga basic concerns dito ay yung timing ng PDOS. Yeah. At yung ginagawa na for the last 10-15 years na nasa OWWA ang PDOS na ilang linggo, ilang araw na lang, ilang oras na lang bago umalis, ay kailangan repasuhin uli yan kasi nga baka hindi na epektibo. And by the way, we have an AIM study to back up that finding. It's not just an opinion. Really? Ang Asian Institute of Management nag-conduct ng survey sa mga Saudi and Hong Kong bound workers at isa yan sa kanilang basic findings. Okay. Yes, please. Quick reaction lang. Ang proposal po namin sa Teka, sarado po yata yung mikropono. Yeah. Yun. Okay. Ang proposal po namin, once inaccept ng agency ang worker, may visa ka na, dapat i-subject nila sa PDOS yung worker, not only the worker, yung immediate member of the family. Anyway, the employer is the one paying. Yun po yung isang bahagi ng enhancement. Kasi pag nagkakaproblema yung worker abroad, dapat yung pamilya, alam niya ang kanyang gagawin. But now, no, walang ganun Okay. Mabuti. Magandang punto yan. I guess that is really a step in the right direction. Attorney? Dun sa unang question niyo, sir, kanina, yes, this is really the challenge that the worker is no longer in the proper mindset to listen and to really care for the PDOS. So what we do is we also have a program, the post-arrival orientation seminar, after the worker has already arrived in the country of destination. Ang ginagawa naman natin dito, tinuturuan sila financial literacy, tinuturuan sila ng culture ng bansang yon kasi mas makikinig na sila dahil nandun na sila eh. So mas yung kanilang appreciation nung seminar ay mas bukas na. Dagdagan ko yung issue. Merong information na may mga Pilipinong kinakasal sa embahada para wag lang makulong kahit may asawa na sa Pilipinas. Sir, ako marami akong ikinasal, 15 couples every week nung sa Abu Dhabi ako. Pero yung ba hinahanapan talaga po namin ng Senomar. Yun na nga eh. Baka mamaya kinukonsinti lang natin, wag lang makulong. Hindi po natin kinukonsente yun para lang sa hindi makulong. Hindi po, Okay. sir. Talagang hinahanapan natin ng certificate of no marriage or kung annulled man siya sa Pilipinas, yung final judgment ng annulment, pati yung annotated na marriage certificate na nagsasabing null and void na yung kasal. Very good. Sana po lahat ng nasa DFA ganyan. Dahil yun yatang iba wag lang makulong kinakasal. Follow up lang ulit kay Admin Cacdac. Sir, 2 weeks ago, na-interview kasi one of the member ng CLADS ng aming reporter. Mismo yung CLADS mismo nagsabi na ito turn over yung pre-departure orientation seminar.
tanong ko lang po sa inyo, yung CLADSO ba, is this an umbrella organization for the recruitment agency deploying workers for household workers for the entire country of Middle East? For Ronnie, clarification. siguro tanungin mo sa kanila kung sino sila. Kasi ang Ang narinig ko obligasyon po- kong i-report sa taong bayan kung ano yung aksyon ng tanggapan ko. At yung aksyon ng aking OWWA, Overseas Workers Welfare Administration, ay last August 10, the Board of Trustees decided to transfer the PDOS program to the POEA, and we will handle mandatory financial literacy, and there will be a transitional phase to be undertaken with the POEA. Okay, so baliwala pala yun. Okay. Baka kwentong bayan lang yun. Okay. Thank you po. Miss Tina, would you have any question? Yes, please. Tina of GMA 7. Ladies first. Sandali po. Pakilapit lang po sa mikropono. Sir, OWWA and all the government officials involved po sa pag-care for our OFWs. Nag-test po kasi yung North Korea ng H-bomb. Ano po yung, may preparations na po ba yung government for OFWs in Korea, Japan, maybe Guam, or maybe even China na alay po ng North Korea in case the situation escalates? We have alert levels, ma'am, no? We have standards for alert levels. So we had alert level 1 in Guam when the North Korean president was really vocal about his plan to send a nuclear missile to that US territory. But after a while, binaba din natin upon the recommendation of the governor of Guam and also upon the recommendation of our foreign service post there, binaba din natin siya sa level 0. So sa ngayon, yes, we are on alert. Hindi pa siya pumapasok sa alert level 1, pero lahat ng post po natin na apektado na pwedeng maapektuhan, nagbabantay po tayo. And of course, we also have under the contingency plan of each post, we will activate the contingency plan when there is a crisis. Nakahanda po tayo doon. Sa panig po ng OWWA? Okay. So, maliwanag. Any follow-up? That's it, thank you. That's it? Okay. Okay. Tinawag ko si Tina. Don't worry. Yes, please. Thank you very much. I'm Joe Kasim of the Movement to Enhance PDOS, just for our good friend, si Admin Cacdac. First of all, I heard him talk about judgment call as basis for his recommendation to the board of OWWA for the transfer of PDOS to POEA. The word, the phrase judgment call doesn't sit well, actually, on a serious subject matter, because I believe we have to further consult stakeholders, not just on the basis of that thing. For example now, if you go back to little history, yung palang PDOS natin galing na sa POEA. Opo, nabanggit na nga po kanina. Binigay na sa OWWA. Ngayon, ibabalik natin doon sa Opo, POEA. nabanggit na rin po kanina. Ngayon, sabi ng ating good friend here from the IOM, which I support, we will have to look into this deeper. Much consultation, but unfortunately, nag-decide ng OWWA board eh. Kasi debatable issue pa ito. Sapagkat one thing I want to mention here, yung membership ng OFWs is with OWWA. So the function of giving education and information is incumbent upon OWWA. Why do you have to transfer this back to POEA? The Migrant Workers Act of 1842 as amended also mandated OWWA to do this. Now, kaya nga inisip ko ngayon, admin, kasi you were talking when you were in OWWA, you were suspending people, no, agencies. Now you are here to, when you were at the POEA, and now you are here with OWWA, parang it's a repeat of the thing that you have done when you were at the POEA. I think it's not just thing. Why are you afraid to do and suspend people in OWWA if they are violators of the necessary rules of our PDOS? Don't be afraid. We are here to support you. Okay. Okay? Another point. Teka. Sandali, isa-isahin muna natin. Sige. Okay. Okay. Another thing is, I want to inform everyone here,
yung CLADs, mayroon silang advisory. They distribute among themselves. And ang basis ng advisory nito is the information that we have received is nagkaroon na silang 3 meetings with Secretary Bello, and I understand also even with Admin Cacdac. And they are talking among themselves now under this advisory na yung PIDOS ay ibibigay na sa kanila. Ngayon, mayroong impact ito sa mga NGOs who are actually also PIDOS providers. If that is the case, na-beholden na sila yung sa kanilang mga in-house PIDOS. At saka yung sinasabi natin, supplemental PIDOS. Ang practice natin, dati-rati, supplemental briefing lamang eh. Ngayon, mayroon na tayong supplemental PIDOS, kaya na-beholden na sila. They're telling every member now, tayo na yung magkakandak ng PIDOS. This is disadvantageous to NGOs. Admin, if we cannot see this, let's be sensitive a little bit. Let's look into this because it's not good for NGO stakeholders. The other thing, third, meetings. My good friend Po has come here with the way he addressed all of us this morning because it is not true that we have not asked admin for a meeting. On record, we have already asked 4 times. One letter, we have written official letter, and another letter I have written through email, and then one text which I have addressed to admin, and also 2 orals informing admin of our desire to meet him so that we can discuss this matter. Okay. Only Okay. on the last Wednesday, admin texted me after we have gone already, and the position of the movement to enhance PIDOS has already gone out to the media, that he texted me he wanted to meet us the following day. Okay. You see? Okay, some more. Sige po, tapos na po tayo sa oras. Kakapusin po tayo. Now, Lat, admin, we will call your offer to talk. We have here a 2-page summary of the positions we have, but instead of bringing out here now, we will tell you about them in our private discussions. Okay. And they are actually positions paper in the areas of policy. We have 3 reforms. Okay. Probably you can talk about it. Okay, thank you. Just briefly. privately. Yes. Meetings. Sir, ilang beses tayo nagkita mula nung naluklok ako sa OWWA? So, kwento niyo sa akin ngayon, ilang beses tayo nagkita? Meetings? 1? Kung napatunayan kung more than 1 time tayo nagkita, okay lang? Okay. We have had at least 3 meetings. I've met the group 3 times. The last one was a PIDOS Council meeting that we convened. No, sabi pa nga nila, admin, salamat kasi first time ito, blah, blah, blah. And then there was even a 4th one, yung kinikwento ko kanina, yung Overseas Land-Based Tripartite Council. So, ngayon pa lang, ang credibility ng nagtatanong ay suspetsyoso kasi sinasabi niya sa akin, 1 beses pa lang, mapapatunayan ko yan in minutes of meetings that we have met more than once. Okay? Pangalawa, when I say judgment call, I mean to say my call kasi trabaho ko yan bilang administrator to make decisions. No? So when I say judgment call, I mean from the way I see things, yung abuses na nakikita ko sa PIDOS program, yung sinasabi na pagbabayad ng workers ng halaga ng pera kahit na dapat libre ang PIDOS, yung pagkakaroon ng rebate system na sinasabing dinalagyan ng mga PIDOS providers yung mga recruitment agencies para sila ang piliin na providers. No? Yung sinasabi na fake PIDOS certificates na sinusumite sa POEA kahit na hindi talaga dumaan ng PIDOS, yan ay magandang ipasilip sa isang ahensya ng gobyerno na regulatory at katuwang ng PNP at NBI sa anti-illegal recruitment campaign. Sa OWWA, while we can do that, it is better if we focus on things like yung mga bagay din na pinupuna ngayon sa forum na ito. Welfare, pagtutok sa kapakanan ng workers abroad, at reintegration. Kaya nga mandatory financial literacy po ang aming pag-aaralan at tututukan ngayon. Para mas may panahon kami sa pagtutok sa mga OFWs na nangangailangan ng tulong, 50 text messages I get every day, at least, no? For OFWs who need help abroad.
At para sa reintegration program na sinasabi ni Sir po na kailangan ng tulong at pag-i-improve, kami po ay sinabi na namin ng OWWA board na ibibigay na natin ang PDOS sa POA para may panahon kami sa welfare at reintegration. Panghuli, hindi naman ibig sabihin na binigay na namin ang PDOS program sa POA ay hindi na kami makikibahagi dyan. Kami po ay nandiyan pa rin sa pagpapalakas ng modules. Kailangan pa rin kami sa modules kasi kami may karanasan, katuwangan DFA, sa mga nangyayari sa abroad. At kami rin ang magbibigay ng mga input patungkol sa tama ba yung panahon na kailan binibigay ang PDOS. Ilan ang dapat na providers ang magbibigay ng PDOS. Ano ba ang magiging content ng PDOS, yung modules na sinasabi ko kanina. Makikilahok din ho kami dyan. Kaya lang, yung tinatawag na magmamamahala doon sa programa ay binabalik na natin sa POEA. At meron tayong transitional phase. Hindi bukas o bukas makalawa ay meron na tayong nasa POA na yung programa. Meron tayong transitional phase kung saan may konsultasyon para kung saan bibigyan natin ng pagkakaroon ng mga kuro-kuro ang mga stakeholders kung paano isasagawa ang transition. At yung aspeto na sinasabi, binabanggit-banggit na may kapasyahan daw na ibigay sa private sector ang PDOS, uulitin ko na naman, siguro 10 beses ko na itong inulit. Ang kapasyahan ng OWWA Board of Trustees ay i-transfer ang PDOS sa POEA at hindi sa kanino man. Thank Sir you. Melo, quick reaction lang. With what Admin Cacdac had said, we're happy to be wrong. Masaya kami na mali ang movement to enhance PDOS na hindi ibibigay ito sa private recruitment agency. Kasi pag nangyari nga po yun, prostitution ito ng PDOS. Okay. Kapamakan ito. Well, ang sa akin lang po, any reintegration program, i-develop sana natin yung agri-aqua kasi yun ang katangian ng Pilipinas eh. Pag hindi po ganyan, dapat participation ng mamamayan. Without the participation of the people, any program will fail. Okay. Thank you very much. Yes, please. Ako si Abner Rapuang, member ako ng National Press at marami din ako sa dyaryo sinusulatan. Tapatan niya nung araw yung OFW, Overseas Contract Worker. Nang bitayin si Floor Contemplation Singapore, ako nagsunog ng bandera Okay Singapore. po. Opo. Sige po. Okay po. Ano pong Tinatanong tanong? ko lang, dahil ang nangyari, naawa ako sa partido ni Floor Contemplation dahil yung mga anak ng mga OFW natin, napapariwara, hindi natin iniisip yung kapakanan. To cut the story short, yung mga anak ni Floor Contemplation na OCW pa noon, alam niyo ba kung nasa ngayon? Nakakulong sa San Pablo City Police Department, that drug pusher. Okay. Nasabi ko lang, nahawa ko eh. Okay. Sayang, 1995, ngayon 2017. Okay. Salamat po Yun lang. for bringing that up because we will talk about the other side of migration sa susunod nating Probably, edisyon. bakit, ano Opo. yung, tama Okay. ba yung support? All right. So, I'd like to thank our guests who took time out to be with us today. May pahabol ka? Pahabol. Sige po. Maraming salamat sa Tapatan. Kayo po ay iniimbita namin sa darating na September 24. Magsiselebrate tayo ng 22nd National Seafarers Day sa Cuneta Astrodome, ang ating government. Pang 18th National Maritime Week pa lang nila. No? So, 7 o'clock in the morning ng Sunday, alas 7 sa Philippine Coast Guard Compound, kung kayo ay kamag-anak ng mga marino, there will be an ecumenical memorial rite at sea. Then 7:30 dito sa may tapat ng DFA, diyan sa may old DFA building, assembly time 6 o'clock para sa Grand Parade. And 9 o'clock is celebration of the Holy Eucharist sa loob ng Cuneta Astrodome. Then 10 o'clock is the NSD program, awarding of art contest, oratorical contest, winners of Western Union, 10 outstanding maritime student of the Philippines. At ang ating inanya na MC ay walang iba kundi ang ating boss sa Tapatan, si Sir Melo Aconya. Thank you. Sige nga po, mula sa Migrante.
Kasi mainit din yung usapin ngayon, tsaka dugtong pa, naalala ko po kasi this binanggit ni Sir Abner eh. Yung kalagayan po ng mga anak ng OFWs, katulad ng anak ni Flor Contemplacion, sa ngayon po kasi medyo mainit yung usapin ng war on drugs. At si Carl Arnaiz po, yung 19 years old na UP student, ay anak din ng OFW. No? Isang araw lang po yung pagitan ng pagkapatay sa kanya doon sa pagkamatay naman ni Kian Lloyd de los Santos. Gusto ko po sanang buksan na yung yung talakayan siguro sa mga susunod na araw paano po ba natin seserbisyuhan itong mga anak ng mga OFWs na ito na nakikita natin maaring maaring sa isang banda napabayaan ng kanilang magulang dahil sila ay nasa abroad, pero malinaw naman sa kanilang mga pamilya na hindi nasadlak sa droga, pero naging biktima ng injustice ng war on drugs dito sa atin. Bilang mga advocates ng mga OFW at bilang mga tagapagsulong ng interes nila, panahon na po siguro para tignan natin yung kapakanan nitong mga anak ng OFWs na nasasangkot sa ganitong o nasasadlak sa ganitong klaseng problema. Maraming salamat. I'd like to thank everyone who took time out to be with us, including our friends from the media. I'm sorry, we're pressed for time. Thank you very much. Hanggang sa susunod, we'll talk about traffic and transport next Monday. Thank you.